Magtitimpla tayo ulit ng pulutang malupit, yung kilawin. Dagdagan ko ng sili. Oh, sarap nito. Dito lang sa mga tarong tumatagpuan. Mga tarong Pangasinan. Made in Pugon Sili. Shout out mga taga Pugon Sili. Dito po lang yung lalat. Yan. Dagdagan ko na ng sili. Dagdagan ko na ng suka. Suka na dato puti. Isang galon po ito. Yan. Ito po ang pagsimpla yan. Isang galon po yan ang kailangan yan para tapos haluin ko ulit. Ganito na lang. Ang daming pulutan na naman to. Dito lang yung po matatagpuan yan sa Pangasinan, yung pulutan. Kung makarating po sa inyo to, sigurado babalikan nyo. Nasa 20 kilos to ngayon, mas marami to ngayon. Yan. Dami. Kung gusto mo maya, gagarasot ko. Wow. Yan. Haluin mabuti. Para na ako naglalaro. Ano pa? Mas nahalo mabuti, mas masarap. Maraming matutumba na naman ko sa alak. Pero masarap din itong pang-ulam. Malambot po kasi ito.